Yan po yung nilagay ko. Yung tatlong poste na yan, no? Tapos nilagyan ko ng brace papunta doon. Sinandwich ko tong puno. Nilagyan ko rin dito ng isang brace. Okay? Saka isang brace din dito para solid, no? Kasi mahangin po talaga. So ganyan po. So solid siya. Naka-sandwich yung dalawang puno, isang puno dito sandwich, no? Ayan, para matibay. Okay? Yan pong ginawa ko kanina kasi na yumuyugyok kasi malakas yung hangin. Okay. Ay, butya. Yan. Yan po ni ginawa kong style. Okay. Tapos ito, nilagyan ko rin ng bracket pag ganun. Ayan. Kasi doon sa kabila kasi meron ng bracket. Okay. Yan. Okay. Bracket naman kasi.